Hi guys! So today tuturuan ko kayo kung paano ko nililinis ang makeup sponge ko. Kita nyo naman napakadumi niya after gamitin. Kaya naman ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya nililinis sa mabilis na way pero malinis pa rin. Kaya tara na! Ayan, so kailangang unang basain muna siya, tapos pisil-pisilin, tapos sabunan siya ng kahit anong sabon sa side na kung saan marumi, tapos pisil-pisilin nyo siya, basain, sabunin, tapos pisil-pisilin ulit. Ayan, then after nyan, i-rinse nyo na siya, tapos pipisil-pisilin nyo siya habang nire-rinse. Ayan, so malinis na siya. Basically, yung stain lang maiiwan, pero malinis na siya. Ayan, sana na-enjoy nyo guys yung the way ako maglinis ng sponge. And pwede nyo rin siyang itry. Super easy, super quick, and super helpful. Kaya thank you guys for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye!